Hi guys, hi mga ka-BTV Cebu. So it's been 2 years nga nag-uban-uban ta diri no. Naghatag og pakatawa ninyo. So karon I will take another journey of my life, and then I just want to say thank you to my BTV Cebu family sa tanan-tanan from sa among pinaka-boss until sa pinaka sa mga aktor sa BTV Cebu nya. Karon guys, ato silang ikoan guys kung unsa ilang message nako kay kaning mga lalaki di man jud ni sila mga vocal. So ato sila paminawon kung unsa ang ilang message para nako. Go. So this is Maui and Rai Rai. The two Marites. They joke. Di ba sila mga Marites, mga the Hilumons of the group. So kani guys. So what's your message for me? This is last day, last taping day nako karon. Go. Wala ka ba asa din mo? Asa din ka tayo? Alo. So what's your message? Kaya nga wala kayo. Dato okay, bato naman ko sa kan. Dili ko kalimot ninyo. Basta hindi balik pa siya tuno ka. Oh, shot ko no. Okay, asa din motor carbon ko. Okay, so let's have the So si Patrick, nakainom to ang Patrick sa tong first taping day, pinaka-first na to nga kanang koan. Pinaka-first nga nag-taping ta ba? First, Pardo to no? Pardo, Bulacau, Pardo. First taping naman, July ka, buntis na kumpleantihan. So yeah, ko nila kanang lang nag-adlib. Ako Lucinti behikot first time nung appeal sa ako niya, partner ako nga veterans. So proud ko naka-partner ko nga veterans ang artist. Pero si Patrick ang walay libog sa grupo. And then he really strive hard nga kanang ma-deliver niya ang iyang role, every roles nga iyang kanang i-assign ni Direk. So what's your message? This is ako ni July ka nga salamat like sa mga pagtudlo na ko nga usahan pag-deliver sa mga kuhan. Then thank you nga nakauban di ka for how many years? Labi na sa katong Santo Niño nga imo kong gikuyog. Sa Balaang Bata. Balaang Bata. Thank you so much to Patrick. Katong gamay tungod ni July ka. Okay. So si Ranran guys, siya pinaka-unexpected nga kanang na member na mo sa BTV Cebu since at first wala kanang nag-extra lang siya. Pero kanang nakitaan masyag potential, and every sad nga episode nga naa siya daghan sa views. So Ranix, how's your life in BTV Cebu? How's your life? Sa ako lang kasulting sa BTV, ako'y kamanghuran nila sa grupo sa BTV. Kapila gay mo edad Ran? Karon mag-45 ko karon December 29. 45 mo siya And then naabot ko sa BTV mag 2 years na lang ko. 2 years. 2 years na ko. Adong August nya. And then nagka-banding na ko ang mga taga BTV Cebu o si Julayka. Ka-banding. Okay, so Ran, as I go through my next journey in life, what's your message for me? Ang ako lang ka-message nimo nga malarga naman ka. Carbon. Kanang lahat ko nga magmalampuso lang mo pangandoy nga Thank you. sa imong paglarga. O ginaot ko. So, I have here the cameraman ng BTV. Karon pa dyan siya nigawas. Lain na naman ang microphone ko. Di siya mo gawas sa among mga episode. So, nasa dire ang among director nga si Direk Dave Abelia. Hello. So, hello guys. So, can you still remember our first encounter? First encounter. Dili.
Paningot lagi ko. Sabi, uy. Di siguro mo tawag first encounter na kita ko nimo personally pero permi nang kita nimo sa mo dyan na screen. permi nga niya. Kay mag-run ang akong programa na may screen diri nga dedicated sa city niya. Permi mo kita niya daan. Kita na si Derek na mo. Kanya katulang pag first katong pandemic that's the time na first na to nga scene that. So kita na ko daan, kailan ako daan ninyo? So, ikaw day. Ano di ka di ka mo tingog. Kailan nagkadaan ko? Wala may, wako kita ni mo sisitiin. Kaya di, mawawon dyan niya siya guys. Hila ko lang siya. Kayo gilak, oy! Ilog ka. Muraligtad na eh. What's your message for me as I like Muhawa na ka? di sad mo hawa ay kayo mo balik ra mo ko. Balik ha? Tol ka na ko kay balik. Message na ko as I go to Carbon. Bitaw, di man kalikayan mula ka na ka. So, pagamping lang dito ha. Ay, Itong oras to eh. direct. Sincere tidak pag-amping. Sincere. Dili nani mangita ang gita for greener pasture. Greener Basta pasture. just don't forget og atong mga naagian na to ug sa atong mga kuan na pag-build sa atong kaugalingon nga ato nang bawnon ni kabot ato dito to make ourselves the better version of ourselves para ipakita na ito nga represent ka din nga Pilipino ni naami din sa ninyo nya we're doing this para ninyo inana. Yan, yung message si Derek guys. I'm proud nga naa sa grupo nako nga naa makaadto dito and then maka-impart dito sa mga sa ilang culture Experiences and culture dito. Ang ako lang yung ako nga ayaw kausap. Yes. Malagi na basta yun niya mga culture shock ka adto to kasagaran especially katong naadto ko niya akong mga kauban adto the culture shock ba muro maglo. So naman di naman binisaya muro na magkuan. Ano ba? Okay, thank you Derek. Ayaw lang yung kausap mo na gina. Okay, thank you Derek and Bruce. Okay, next. Si Kuya Romel. Ang love team ko nga nag-run og 9 months ang among teleserye si Sir Ricky. So, unsay mong message ni Mary? Ang pinang ba? Ate, tanong kaya. Ano? Ang salamat sa Wala na kay. sa panahon nga akas grupo. Wala lagi. Para to ya? Saba kayo ba ang mga natay? Tama bidiri oy. Napamidri pa yung usaw? Taginalasan, gwapo ba yung Dala sa ginagapo ko na. Salamat kayo sa imong time nga gigayon sa BTV. Naot nga panahon nga adto na ka. Di na mo kalimtan ang BTV. Dili. Pabilin ka po sa Mundugan o Oh. nag-abot og 1 year. Sponsor sa BTV. Nya, pinaka-importante ka no? Pinaka-importante yun. Na na magagas-gawas. Ayun yung galit. Gawa sa carbon. Okay, go. Ara sila daw. Sana na mga... Oh, thank you so much Kuya Romel for your message. Motong message guys nga pang-amahan, pang-barkada, pang-kaibigan, pang-tanana. Thank you so much. Sugaton ka sa mga ay, pinanggara pa rin ako sa bibilay. Okay, go. Guys, si Mayor guys, siya sa grupo, siya sa mo balance sa tanan. Siya sa kanang murag mayor amahan sa grupo. Sa atong paminawon ang message ni Mayor para ni Baby Live. Ano siya magdagubot kayo, tabi sa speaker. What's your first encounter? Nako, nakanomdom pa ka? First na. Episode na to sa Dali Mayor kay. bakuna. Sa bakuna. Napakay ako pa yung tiyan Oh, napasisaya diri Saya sa na to. Muna. Hilak sa Mayor
Pagdali oy lakilak ba? Muna, ikaw mo, larga naman ka. Ito ka. Asa ba to? Carbon. Sa ito kas gawas, di ba? Carbon. So, imo mo ng journey. Imo mo ng ambition dito sa una. Basta naka dito. Nara jud ko dito. Nara ka dito. Ate kaway. Kaway lami ni Moy balik oy. Wala na. Take care of yourself. Take care of yourself. English. Healthy. Healthy. Yung panglawas. Hindi na ka malate dito. Kung siyang trabaho mo. Malate pa Sa sa mga kay abot tugnaw kayo na dito, sa mga mag-vlogger. kalit. It's mayor good. Wala. Imo mo ng journey. Pag pataro nga oy hilak-hilak ba para ganahan sad sila ba. So, goodbye, Lai. Inaw. Di kami ngawon ako yor. Mingawon eh. Unsa man imong mingawon ako? Kano? Ang pagkajali ng babae. Pero unsa sa di mong Lambing. pero unsa sa di mong di kami ngawan ako? Ha? Unsa imong di kami ngawan ako? Ay mong sagpa. Okay, thank you so much, baby. Okay guys, so ang pinaka-last yun, ang pinaka-papa sa grupo. So father figure kani siya, makainamdam jud ko sa akong papa ni niya. And grabe kani si Rodel, mao na akong mingawon ni Rodel kay masuko jud na siya nga di mamahaw. Okay, so Rodel, Timod, what's your Oy, message? kay mo larga naman yung batana ni. Asa? Atos carbon ko na ito dong. Ako rin kasulto yung batana, yung butan yung batana, pag sige lang kalit, niya. Ang kanang, ang iarag yung may artista, kabao mo artista, wagi, di kayo tamaogit tanan. Ya, pasalamat ako kay tugod niya. Dili mo, among sweldo ni dako yung taon. Salamat. Wala, wow! Nakainamdam ba jud taon siya? Mawagin ni siya. Dayon. Hinahubog ni. Sus, nagmao yung taon. Oy, ayun, nalawisan siya. Okay na. Nagmao yun niya. Ako yung nana, ulit tarong dahil kay kani mo pagtag sa magina. Niya. Nga, ako katabang na magtinaraw na gito, binutan, dili mangita og lain. Mao na gina. Ano man, ngita di ko Mangita ba? lain, mangita lain, ang merkado dagko pa gito. Huy! Oh, ito lang buto. Si Mayor ko na ipole. Mayor ko na, okay. Okay, so that's it. That's it, Thank you so okay. much. House music.